Aribing. Nanap ko'y nakita ang mga tao, mga pasaway. Sige na pagsuri-suroy 10 oras sa gabi. Bantay lang yun muna ako. Kaya kung mag-inusa mo, madto sa kangit-git, ako kita mong birahon. Smokin. Aribing. Ako kita mong dalhon sa kangit-ngit. Sige na mong pasaway. Wag yapon mo. Makitaan lang yun mo. Sige mong susuroy sa 10 oras sa gabi. Kaya ako kita mong dalhon sa kangit-ngit. Huwag ipriso dito para di na mo makitaan sa inyong mga ginikanan.